Hi guys, it's Monday today and absent ang akong traffic assistant niya si Baby Rai Rai kay chicken basket Wilson Baby Rai Rai og dagan kayo giskan tugnaw kay karon. Ha! Alright. Sa katugnaw kay unkay ko. Alright, this is my office just in case kung mo kabalo. Ang EBS karon under construction. So murag medyo guot kay mi karon. Tanan. And usapot sa mga ikabisiyan karon kay Christmas na sa ABS-CBN. Christmas, Merry Christmas. Christmas, Christmas, Christmas. O kami mga empleyado nagbunot-bunot dahil mi. Tapos na rin kay isulat din nimo kung unsa imong wishlist para na i-guide ang nakabunot sa imong regalo. Mabuta mo wishlist para at least medyo dool-dool ra diha ang kuan ang gusto sa inyong nabunutan. Like for example, gusto kag ang nabunutan nimo na usa ka tawo ta nagbutang siya nga gusto niya sapatos. Tabaga siya gnaw kay imong budget 150 ra di ay so medyas imoy hatag at least dol ra sa sapatos. Dog leash for 2 months old. Papi. Cellphone keypad lang pinaskuhan. Say cellphone keypad. Ang akong wish kay sana matupad akong wish. Yung kabalo kung seryoso ba sa o nag-joke siya. Pagsaba kung nag-joke ka kay mga tawa mi ha. Sapato size for carsoonies 28 to 29. Dili na gyud mailang kinsa mga dakog hawak diri ba. Pack bag. Mona si Merly Oko na among lady guard. Kulay hatag sa imong pack bag sino ko. Pila ba na? Shura cabinet lang. Wow. Shura cabinet? Pila kayo mong budget ka? 350 no? 350 ang budget. Shura? Kasi na-shura ka. Sun shield. Ka-jam ni Bantigi. Kanang ting butang sa kanang sakyanan kay para daw kung nasa lips to lips dito siya makita sa sulod. Magnifying glass. As lang kay kiin sa sign. Sa lugar hanap na? Wow! Black jeans kamumoy. 36-37 ang hawak. Ang laki! Wow, in fairness, Maria Filingera. Nasa gibo. Ang haba! Sa lugar! Sa 350 mo niyang gusto. Makeup, brushes, Vice Ganda Cosmetics, makeup pouch, mini gorilla pad, mini speaker, big floppy pillow, wallet, earphone. Sa 350. Sige daw, ipaigo ng 350. Ama magsulat diri. Aman. Kani. Nara. All I want for Christmas is you. Yan. Black t-shirt nga Hanes. So unsay naitabo all over the weekend. So ang gibuhat kani nga video nga ako ipakita sa inyo karon kay mo ning naitabo sa akong last Saturday na medyo grabe ka busy. Tapos nami barangayan sa Barangay Lumbia. Pero before mi nato sa Barangayan Lumbia, lately lamang god medyo wala lang, medyo nangita-ngita ko sa mga nindot na mga balay nga pwede kuha nga dollar sa Cagayan de Oro. So
nag-PM sa ako ang mga taga-Abron kung baka gusto nila nga pwede na lang mag-burn pakitanaw daw ani tanaw daw ani nga balay. So niadto ko sa Abron kaning gitaw nila Ignatius Enclave. So niadto ko sa ilang model house o mao ni ang naitabo sa akong paglaag. Alright. So mo ni ilang ubos na balay. Ay, bay. Christmas na diri, oh. Kanang ko diri kay kanang mingaw lang. Way sasaw. Pag every time ka na pag muuli ka, no, pag muuli ka, relax. Diba? So, for example, so ang style diri, ano na, flat screen. Yan. Kablo mo ka ng mga flat screen TV para na siya sa kuan. Para maka-maximize sa space. Thank you for not sitting. Anong remuling ko day. Lagi feel na ko, di ba? Sumuli ang sala. Tanaw ni mo. Nice. Carpet. Tapos, ito yung ilahang again, model house ni siya. So, actually, depende. So, muna ilang gisuggest na mga design. Nindot niyo, tugas, gaig ulo. Burag imo mga kauban sa trabaho kay ulo. Yan. Nice. Ganan ko sa ilang interior. Tapos ang ila dayong lababo. Oh, nice. So, see? Ganda. So, diri burag okay ang space sa likod So, green pa kayo. Tapos diri day ng lababo. So diri ang style diri sliding door style diri. Sliding door na gid mga style sa mga kuan portahan para so style na sliding na para napaka-space gamay sa imong mga garden, di ba? Tapos diri taden nice. So naay room isa dinhi. Okay. Saka single bed, aircon, okay, nice. So, single bed. Thank you for not sleeping. Wow. Tapos, ang ilang CR. So, nice CR rin sa sulod. Then, nice. Suga. Mga pasosyal. Yan di dapat ang mga butanganan. Then shower. Nice. Sakurang CR. Oh, perfect. Tapos, para i-maximize ang ilalom sa kuan, hagdanan, so diri pa mo ta mga sapatos o ibang kuan. Diri dayo, ay, pwede ni sa ako. Pwede, no? Editing room. So, dili ka mabutang. Napigay security guard. Okay. So, pagsaka ni mo din so nadiri ang master's bedroom o another room. So, na kay laing room din Yan. Hanay. Para door. Tapos, diri dayon ang master's bedroom. Diri may tabo ang mga kahilayan. Nice. So, ang master's bedroom na ay own CR. Oh, in fairness, dako ang CR, oh. No? So, burag na kay dresser. So, diri mo mga sinina. No? Nice. Tapos, naday kay si Dre. Oh, nice. Tada! Perfect. Yan. Nice. So, nindot kaya ang master's bedroom. Dali.
So pili lang ka sa kagusto. Deriva mo o change position ba? Oh, sana kalamit din eh. Tungod ka ilang location, kaya nindot kayo, makita na nimo ang nature. So nigawas na ta. So diri ang nakay murag balcony. Tapos makita na nimo ang surroundings. Green pa kayo. Yun o. So dia actually muna dia ang dia ipambutang mga housing na dia actually nagkaubusan na, that's why kamo diha labi na December na ayun yung sayangan yung mga bonuses. Alright, magpa-reserve na agad diri sa Ignatius Enclave social pa sa Every Estates. Ayan. So perfect. Love it. Ganun ko silang master's bedroom yung dako kayo. Oh yeah. Timing sa ako ang mga dako mong lawas. Perfect. Nice. In fairness, no? Nice. Nice ang lugar. Siyempre naka sa Every Estates, guwapo ang view. Dos andanas na siya, no? Pero ginawa na ako ba? What if kung dagan la ba mi bro, dagan kailangan mas dako pa siya nga balay, no? What you think? Comment below. And after ato, neto na dayon mi sa Barangay Lumbia. Ang dapat og syempre wala pa nahuman ang akong paghatag og pasiya o kay pagkagabi medyo nakulbaan ko kay gamay ra ni sila pero puros mga big time ni mga dagko nga mga dealers ni siya sa mga seeds, sa mga uban pa mga chemicals kat pang agriculture, mga big time mo ni sila ang mga tinuod nga big time, mo ni sila mga tipo nga kumani sa Cagayan de Oro ka chinilas lang ga shorts pero tinuod nga big time. Yes. So, pangutana, nalingaw baka na ako sila. Medyo na-tense ko. So, ang event nahitabo dito sa Grand Caprice. Ito na yung tanang. Your host, ang baboy na naigin ko, Bernie Bitokbitok. Ay, kami naratang tanan! Nahimot nyo kayo na. Madaling mga dancer, tao ba ng asawa, ang mga bana dito, mga toto. Namula tanaw sa bangsit, namula tanaw sa cellphone na. Ang bana bitaw, nasa uban ng asawa, para isipin sa tubangan, ginawa yun. Usap may hanoy, bugong batak. Baka, wala ba kamis na? Ginawa yun, kayo. Pero ang wala na talaga asawa, hala, video ka na, my shit. May gabi ka na ito. Kani nga crowd ang mas na-tense ko, mabisag gamay rin eh.
Di ka kong lungga. Tindahanas tao, pero kani, gamay-gamay na, pero mas na-text ko. Lahi akong bites. Kaya murang mga big time tanan. Sa kadugay ako sige host, 15 years. Makapil na yun ko kung kinsay mga adunahan o dili. Mapil na kong signal, pati ko suga signal sa kasaw. Pati ko suga yun. Wala niya inyong amutsapi ang signal, no? Oh? Pati ko suga. May lang yun ang sosyal. Pagsulot pa lang, nangihin na ko. May lang yung kinsay mga big time yun. Maguna ang bang sa lawas. Where's my table? Asang table? Where is it? Sa unang model mo ko side and shoulders, ulo, diretso, apaga. Wala na yung muligi ko sa natin ang lawas sa laboratory ba? Pero kung yung fairness, oy, ibalik na kayo, medyo, kasi isa, wala kayo ko nag-rice. So, dili na kakwa, wala kayo ilapot. Wala kayo ko yung pagkaila kung mahal ng kilo sa bugas. Wala na kayo rice, karong pure lang yung crispy pata, humba, chicken skin. Every time gasulting yung banas ako, imagine niyo ano, kabalo biyag yung kamalam, kay taka. Wala. Padulong na ko. Padulong na. Waswasin na daan kay kaulo na ko. Oh, ang gulay, ang gulay. There you go, ang akong mga paglaglaag. Salamat kayo sa mga wala pa nakasubscribe. Palihog subscribe sa akong Bitokbitok University. Paki-like, paki-share. Salamat sa iyong pagsunod-sunod sa kaning naong nga dili kay gwapo pero lakas og sex appeal. Marag Jericho Rosales. Yes, nganing naong ni Jericho Rosales basta manghupong. Daghang salamat guys. Bye.